welcome back to my channel. So for today's video, wow, na ako'y artista nga mga kauban. I have Maricel and Stella, and of course the one and only, and the only and the one, Heidi. Pero nagpapakita. Puti ko ito naman. So guys, if you can see, we are here sa Sakyanan right now because today is my mama's birthday and we are celebrating it ato sa kuan. Asa ganit pa dulong? Kalasangan. Sa Kalasangan, guys. We're going to Kalasangan. Time to shine, Hala, wa ay si Shine. Kasi it's time to shine. Oh, wa ay si Shine. So, mo to guys, mo tong update na mo karon for today's video. Mo ato mi og Kalasangan because it's my mother's birthday. And you know, syempre, balag way handa basta makaligo kay kuno tay ligo-ligo no. Maora to guys. Bye-bye. Guys, so ako'y pertalo person no. Okay lang na guys. Oh no! Kasi time. Okay, we are in the exciting part. So there is Entrance pa lang na guys. entrance using backward. Patras nila. Atras na po din. Okay. O na lang ang mga person guys. Wait. Patras pa daw to sila. Ito video ang is for traffic. Video na ito si tatay kabalik. Gaya pero atong sa lagun. We can stop. Wala tayo na Korean na hilaw guys. Ako ni Ani, Jana. Magpa-picture ko kada mo ron kang Lucy Kang day. Nakagwapa. Di. Bagay akong lipstick. It's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Hindi naman, kasi nasa Manila yun. Dito hindi naman, oh my gosh, grabe talaga, di ba? Hindi ko ganahan magmotor dire. No. Okay, it's very kuan. It's very, oh! Dire man, oh! Baliktad! We're in the wrong turn. Wrong turn, guys! Wrong turn. Hide, you hold every moment. Philip, backward to sila pa. Backward ang dagan na to. Oo, pabaliktad to ron yan. Dito ka sagda para sa lagon. Ha? Kanang Batras? Una ang lumot pa nga rin. Kaya di man to ka sagda. Ha? Di ka sagda og Yawa good. Oo, ingana ang naito mo sa lagon. Kaya itong gida? Ubus na siya itong usa? Gani, may pano? Tawag gida.